Nakaboboring makbagyan ko, sira-sirang mahalan. Bata. Hello guys, mga subscribers, muli tayo kay Nanay Apo Bilim. Maglalakad po kami sa kanyang walking therapy program. Ngayon po ay October 28. Basta tingnan po mahalan. Nakikita niyo po siya ng ibiling, masaya-masaya naglalakad. Ayan, makalalalim mo. Kaya mo po pwede na rin betis malubos ko. Krakal kayo mahanan? Takla! Hindi pa rin may, ikit kayo po. Ayun pa. Naka-diamante kayo nun eh. Mahal kayo mahanan. Ang kotse ba? Kaya kayo pa din? Nakasakit dito po kanina. Tama, kaya kayo ba kotse din? Ala! Ano mo po yan? Yan, bisita rin yan. Makaya. Mabari mo na. Yan na, kanyang kantabaya. Bisita lang pa. Sama sa atas mo. Yan, klaro. Bakit? Meron na nga, ano mo po rin? Nakakalalik. Primero talaga sakit. Pero pati may sanay na ka po. Ano nga, kabilis. Kita mo rin kikupang ma. Lalakad yung pagyapag ka, nakapulay sawa. Mali ka lang rin betis ko. Itong may na. Buwan. Ang pingamuwari, kita mo. Alam pa yung bawal. Wala yan. Okay. Wala. Wala ka takot. Itang tatang ng Kenneth, wala. Kalupang kawangis-wangis na eh. Nino? Itang tatang ng Kenneth na. Nino? Kenneth, itang tatang na kawangis-wangis na eh. Wow. Wala yung Kenneth metwa na eh. Presidente pa ng district na kaya kayo. Pinyang posisyon naman eh. Nang datang niya? Ikit ka tinyang kayo makabili. President district. Presidente niya pala. Nino? Ang tatang ng Kenneth. Pinyang pala posisyon eh. Wow. Yung tungkulang kin. Pinyang katungkulan. Yan yung anak niya, tikagyan at mamuntukan niya yan. Mas tama ka ba? Direction kayo. Mamuntukan niya. Matuloy yung buhok mo eh, nakalat ang 80. Anak kasilo pa na eh. Manakya pa kulay po tap sa beda. May sakit siya magpalguni po to. Ali po rin, alam mo walang 80 anak. Na? Alam mo walang 80 anak. Kasi pwede mo kanya ma. Sige kita ka man, hindi ko na kagaya. Totoo akong nalupa, alam na niya. Hindi pa siya magsimba ka. Okay ka man yung plan, manakal na eh. Kapila na. Nakare mag-load lang. Ang pwede nga po mo na eh. Para itang panak, kikaking. Wala mo anak, kaya ano si Pemala yung na ako? Hindi si Pemala yung ako, Siguro mapipila na din tao kan. Hindi ka na eh. Kaya ka, hindi ka rin ikap na kamatukin eh. Ay nga siya ko. Kaya man nilwal. Para niya kayong aircon. At ipakita na niya. Ngayon walulwala tika ako. Wapin, wow. Hindi ka mas kang kalug. Tara makapunta. Makapulot ako pulo. Diyos ko makapulo. Imasa ila rebetes ko. O pangatlo na. Guys, second round na po. Kanya kayong hundas, kaya, misteryo. Manilo ka. Ayan, nabalo kayo mo. Ano ka rin? Sinagpala mo sa mo, siyempre. Siyempre, pasalan Wala niya. na yung darling mo. Ne, Dakal kaya kanyan. buhay kayo mabilyan eh. Kaya nga po, kaya anak. Yung talagang kanyang dengkit. Hindi na yung pumunta rin. Hindi mo kain malalaw. Ano lang malo naman eh. Ilang pangarap mo king-abroad ka niyan? Na? Anak mo king-abroad, pela pa. Hindi kaya na eh. King-abroad. Lolo. Lula pa na. Wala natin panganak sa Bella. Di ka pa? 12 lang siya. Karakada lang. Siguro kitang malati naman kayong lamesa, iabay-abay, nung karakal eh. Sipag kita atang na eh. Hindi naman dinarap na yung anak. Oo, sipag kita eh. Bilib ko pingan tatang. Sipag niya. Sa
Sabi ko rin nga na ako, hindi ang dakal kayo ako si dalag kayong oras ha. Oo. Kaya mo santing kang pengari, ha? Hanggang marakalaman, ha? Wala mo na mangyayari, siyempre marakalaw, mag-enjoy ka. Hindi lang sasawap kaya kanya, nema. Ne. Isipan mo. Pero kung may man na nagista. Mayan. Wow. Dati. Pwede ang darami kita. Ayaw ka kasi tsura. Pagpumpisan. Kita masilad na. Hanggang pa, eh? Hanggang makita na lang. Ba? Sabi ko, babayat pang ikang mami alway kong manyaw daw. Oo, stay tama. Sakto naman na may duty level din tayo, mawuki. O sabi na, sakto, dala naman niya pong bilingan, maranong ka. O, yak. O sakto ba na eh, mawuki. Nagitan may paputa. Wata po, alas 5 na, medyo. Kasi mali maxima, ba't yun maxima? At may nalis yan at pilbiyan. Reliever yan po, reliever. Hindi ba po reliever? Kasi alang mag-relieve. Ba't yun po ito mag-day-off? Wala po kasi relieve. At tanang bayan po si Marma kung kaya kadating liam ka semestro. Ngayon, siya na. May babi. Magluto niya pong tigtad. Pemapak nila yung nasi. Manyan ko, masang kaya dahil pala business. Pati nga sikat mo, bala mo Kaya kaya. palang, Bala mo kaya kayo? Manasi kayo? Manyang mo. Gamatuan niya po eh. wala akong balba, kahila. Inganak Pagkero lang. na po suporta kaya. Alang asawa. Pagkero itang anak na. Kaya mago bro Manila. Ito lang nga sikat, mga yan. Bala mo ikaw, ito nga sikat. Huling mata ko yung babi ma. Kasi manyaman niya kasing bali. Bakit pa siya may pirito na eh? Mamtang mag-anak ang mamangan. Bakit ma ako? Tiltil na kita nga eh. Kita nga siya matimbawang. Ay, yaman. Dengan mayar ya. Mataya yung tawar. Ay, malita ma. Nangingigat ka. Mataya yung tawar, ngera ka ng brida yar. Kaya mimigat kasi. Lalo yung mimigat ka. Naman ka pambabi ka niyan. Naman ka pambabi. Kaya maglarab. Naman ka pambabi. Dinunta kaya gano. Dapat masakit ka tud. Dinunta kaya nanudo na kanyaman ng pong Masakit ka tud. lingkwa. Masakit ka tud din matua. Magreklamo ka na. Pero tabi niya, tayan mo spaghetti, binyere. Oo, ito madami dito man eh. Ne? Kanya man magluto eh. Tayo ba miyak, ganda na nga ng pansit. Wow. Kasi nga po kung ito kaya niya. Kenneth. Wow, maganda kayo kayo niya. Ne? Yang mali. Ati, yung manay siya ka rin. Apo na mo rin ma. Talaw na, nagtangya maganda kaya na. Bisa ako manimo ako, alang manimo ka ako. Siya, Oo, ganda wala. kaya. Gumanda Pag kaya. mag-asawa na kayo, masikasyo man. Ha? Masikasyo. O dali pang girlfriend. Ay, Canada, tinatang niya. Akasibig niya yung neto. Ginagayapin ni Telebre. Makanya. Ina-type. Yung kapayatan. Uy, ina-type man. Surprise pa yan. Puta, liway buri man eh. Kanya siguro yung buri-buri niya. Saan yung layo na, pati yung magkaburi eh. Pogi yan man eh. Sa akin nakakanda pa, 24 ya pa. Oo, anak niya pa pala. Mag-enjoy pa kimbiran niya. Diba? Sa ito na may sa 31. Makanya. Alos ka wangis mo angis na eh. Look alike na eh. Kanyang makapanood ka. Daan ako makarakal din. Buri ko eh. Makanya. Hindi, pag magpusitar eh. Istorya ako pinsang Kenneth. Kasi na yung pepper sa papagal ko. Luna ka ma. Ba, yung kakanyan. Baka luna ka. Kaya tangal ko, nagpapagal. Uy, meron kang babawal eh. Basta mama ka. Pale. Ma, basta mama. Tito ka pa. Tito ka pa. Talang ka na ako. Talang ka na ako. Kaya. Kaya. Siyempre, papali ka mo. Kalaw na. Uy, Diyos kay mother na. Makalaw na pa ita mother. Kalaw na pa. Eh, pa. Pakan na yung kepo eh. Tanang alaking injury. Gusto na ako nakulukit. Wapi. Mangisnawa ka.
Yung Excel ka ma. Yan. May kaya dwata na. Luna po. Oh, may kaya ito na. Anam dapat. Ay, Makalima kami milabasa sa record ko. Dapat makanam tamo. hindi ka tagatang lulo. Isa ka. Opo, sige. Lagay ko rin ang bibi. O, sige. Puta, pangalima. Tara na. Pangapat. Ito, magkilabas ka to. Uy, ang bari ako mangkipin ko ma. Manulo ko. Kasi makanyang balo ko rin. Mung kalabalawan yun. Kasi yung tao, magandang ka. Ede kayan. Magandang ako ng tao. Naman. Ay, po. Sobrang pali naman eh. Bal. Huwag yan alala. Oh, ay! Kita ba? Boss, no time no si boss. Siklot ko. Kaya na kaya? Siklot ko. Yan. Pilitan me. Siklot ko, pilitan me. Gadalo. Pilitan me, bakit si kanya. Oh, ayan, oh. O sige, pilitan me. Siklot ko. Ay, dalo. Challenge. Follow mo ito to, pilitan me. Wow, challenge me. Bakit si ka. Yan. O, tas kaya, Pa-practice sabi mo mo. lumanan, alin ka pa. Sabi mo lumanan ka na. Talaga. Tas kaya na. Oh, sige ba? Na. Talaga ni. Yan. Manuyang ko Ali, ngayon. titas Challenge me ba? titas me makanya. Ang kapalalakad ka, ini tumbok-tumbok me makakanya-kanya me. Sige. Yun. Huwag, agad na po yan. Putang kayo ini. Cross up yan. Kumakang kanya-kanya me. Kakabutitigang. Mamay na pang Bobby. Be, paano nga? Lo. Kanya, pachalala ka sakmal-sakmal me. Ganyan niya pong napong kay. Bobby. Sakmal-sakmal me. Oo. Makasak malyapin, Apo no? may taba. Apo may ta. Apo may. Sa orin tapam na kang Jujok na ka na eh. Oo. ang baleda. Awa. Adago. Oo. Nakakotsi pa naman eh. Bomberye ita kanta. Yan. Kaya pala kaya. Magsalita bala mo kaya. Pinyang kubrang masalisa naman eh. Challenge na ka pa na eh. At ang masakit yung asawa, kanta Jess Milkan. Ama niya? Ano mga pepa tubuan. Wow, nakakaya na. Naalim tagayani ko. Kantanggol. Yan pa. Loko ba ng possible na yan? Nama. Kabalo ko yan. Ito pa. Kayong gulo na. Pagal na. May pagkain ni mother. Nakapaiyak mo, tingapali kasi ba? Guys, sapat lang muna. Pag sabihan mo pa ang lakad ko. Wow. Ali, siya isang pa. So guys, sa katong improvement naman kay Apo Bining kasi video yung PlayStation niya improve. Hingal. Medyo maganda na yung arthritis niya sumusumo ka ba naglalakad. So this is the great improvement at Apo Bining. Tara! Karin. Anong tanakyat ang kain? Wow. Tandati, na? Anong tanakyat ang kusinan? Wow. Yan. Kagaya pa tayo. Kita. Hindi mo yan. Kaya maganda. Kaya man eh, judok na ka man eh. Nema. Ah, Challenge na ka na eh. ano? Challenge na ka. Sabi na, kaya may niya na. Angat mo yan na. Tapos kurang kaya kanini. Comedy amol naman eh. Eh? Na? Sige. Yeah. Matbay pa subok kaya kita eh. Buka ma, tuwa na ako. Hindi pong kahit sa kusyenta. Ne. Senior niya ka ba? May linis siya rin ba ko naman? Sisilin ko. Paano pa kung malakot ako na eh? Hawa ma. Ikay mo rin, menu pa itang kaya ko. Kapasali sa ng kaya.
nakalinis. Sige. Gusto naman ang katalkwar makabusit. Eh? Hindi na ako bilang wasipon. Magkait ka vitamin C. Taka laman siya. Puta lemon ma. Minum ka. Ka maglaga kang kay. Luyan dilo. At tingkaken. O din kamatis sila. May tali at di kamatis. Tara. Machi ba? Machi. May nabili pala yung Belencita. Pinta ko, Kenny! Ba, syempre. Mama si mother. Nabuli mo. Buli naman pasalara ako. Ay, tingaso ma. Yung mga tingaso mo. Ay, baka na ako. Duko ka. Bakit? Duko ka. Manyablaya po, ito po. May kayo yung manyablaya po yung masipag ng anak. Kanyang-kanya mo pa yan. Daming aso hingi ko isa. Huwag mano Eh. ka. Tatapos ito. Duko ba ka rin ba? Ay, tiko pa naman ako na eh. Kaya kita o may lili ah? Kaya yung kabilay. Tama yan. Makulong na rin ang bibe. Oo nga, pati yung kilong din ma. Kasakading tanaman ng kaibilin. Maglalabas ko po. Ano ko Yawa, ma. makakit. Ulo ko po yan. Marambo do rebetes. Albayan din kaya beka yung vlog. Hindi mo ko bibidyo. Manyablaya po yung anak na masipag. Video na ako. Ano Lalo po? man niya ako titherapy na. Kasipag na ako. Ay, Diyos ko. Ayan, yung masipag anak na po. Kaya po, ang gulot ng maragulang gulot. Maragulang gulot na, Ganda niya